Ito ang kasaysayan ng isa sa pinaka-controversial na sexy star noong 1990s. Sino-sinong mga sikat na aktor ang nakatsurbahan at nakarelasyon niya? Totoo ba na ang kauna-unahang manager niya na inampon siya ay may ginawang hindi maganda sa kanya? Paano niya nabili ang malaking bahay na tinitirahan niya ngayon gayong hindi naman siya gaano aktibo sa showbiz? Kilalanin natin si Ines Veneracion. Tara, alamin natin sa history. Disclaimer, lahat ng aming babanggitin sa video na ito ay mababasa at mapapanood panoodin sa iba't ibang online sites, articles at interview ni Ines Veneracion. Si Ines Veneracion ay ang kauna-unahang sexy star na napasama sa mga beteranong artista. Pero bago ito, mula pagkabata ay hindi lamang siya salat sa pagmamahal ng ama kundi samot sa haring pangaabuso na rin ang kanyang dinanas. Ilang beses na sinamantala ng iba't ibang kalalakihan ang kanyang katauhan. Panimula, Si Cheryl Del Rosario o mas kilala sa screen name niyang Ines Veneracion ay ipinanganak noong anim ng Agosto 1980. Pito silang magkakapatid. Kasama niya sa bahay si Erwin, ang nag-iisang buo niyang kapatid. Sa isang squatters area lumaki si Ines. Umpisa pa lang ay hindi na siya gusto ng kanyang ama na isang pulis trapiko na kaya naman. Paglabas na paglabas niya sa mundo ay salat agad siya sa pagmamahal nito na siyang maaaring dahilan kung bakit ang pagmamahal na inaasam ay pilit hinahanap sa mga lalaking kanyang nakakarelasyon. Noong bata pa si Ines ay parati silang sinasaktan ng ama, lalo na ang kanyang ina. Dumating ang punto na hindi na ito kaya pangtiisin ng kanyang ina, kaya nag-alsa balutan silang mag-iina at tumakas, ngunit inabutan sila ng kanyang ama. Nakatakbo ang ina niya at bunsong kapatid habang siya naman ay naiwan. Si Ines ay nasa bandang pito o walong taong gulang lamang noong panahong iyon. Mahigpit ang kanyang ama. Kapag nagkakamali siya, ay ikinukulong siya nito sa banyo. Sinasabing nakuha din ng labada dati si Ines at isa sa mga pinagkukuhaan niya ay mayroong lalaki na sinamantala ang kanyang pagkainosente. Sa takot na malaman ng kanyang ama ay hindi niya ito sinabi kanino man. Dumating naman ang punto na nagkasakit ang kanyang ama na lung cancer. Napilitan itong tumigil sa pagtatrabaho, nakitira sila sa isang kamag-anak sa kanyang tiyuhin na mayroong anak na lalaki. Ngunit hirap din ang dinanas ni Ines dito. Minsan pa, nang wala ang kanyang ama at nangungutang sa iba pa nilang kamag-anak, ay sinunog ng kanyang tiyuhin at pinsan ang kanyang mga gamit. Kaya naman, kumatok sa kapitbahay si Ines upang manghingi ng pinaglumaan na damit. Dito siya unang nakatikim ng kagandahang loob. Sa kapitbahay nila na hindi lamang siya binigyan ng mga damit, pinagmerienda pa siya at sabay silang nanood ng That's Entertainment. Ang paborito role niyang palabas sa telebisyon kung saan naroon ang mga hinahangaan at crush niyang artista gaya ni Romnick Sarmenta. Isang araw habang tumutulong sa gawain bahay ay napatingin ng kakaiba ang kanyang nakatatandang pinsan na lalaki sa kanya. Dahil sa kanila nakikitira si Ines at sila lamang ang nasa bahay ay sinamantala niya ang pagkakataong sunggaban si Ines sa kabila ng pagmamakaawa at pag-iyak nito. Upang makatakas pansamantala sa dinaranas na hirap ay natakas si Ines papunta sa Broadway Centrum upang personal na mapanood ang mga hinahangaan niyang artista. Bata pa lang si Ines ay gusto na niyang maging artista. Palagi siyang napunta sa GMA, nagbabakasakaling ma-discover siya. Minsan ay nag-audition din si Ines, ngunit hindi siya pinapalat. naayon sa kwento niya sa isang interview, ay dahil bungi-bungi pa siya o walang ngipin pang itaas sa harap. Sa edad na labing apat, Isang beses ay mayroong lumapit sa kanyang manager. Ayusan lamang daw siya ay malaki ang kanyang potential na sumikat. Nakipag-usap ito sa kanyang ama kung maaari ay ampunin pansamantala si Ines. Siya na ang magpapatuloy ng pag-aaral nito habang inaasikaso nila ang karyer ni Ines. At kapalit ay matutulungan din siya sa mga gastusin, pang-araw-araw at pagpapagamot. Sumang-ayon naman ang kanyang ama basta't gusto ni Ines na siyang sumang-ayon din naman dahil sa kanyang matagal ng pinapangarap na maging isang sikat na artista. Itinira siya ng manager na ito sa kanyang bahay kasama ang asawa at mga anak nito. Pinagawa ng postiso at ipinasok sa showbiz bilang isang extra. Ito din ang nagtitrain ng na kanyang rehearsal sa bahay ngunit isang araw ay may kung anong sumapi sa manager nito at dinala siya sa isang hotel kung saan sinamantala ang kanyang tiwala. Matapos ito ay umalis si Ines sa bahay nag-manager at nagtrabaho bilang model sa high-end bar na Pegasus. Ayon sa kanya ay tatlo ang nagtatrabahong babae dito. Ang GRO, centerfold o mga nasayaw at house model kung saan siya kabilang. Mababa lang daw ang bayad sa mga model, 500 lamang at isang gabi. Paminsan-minsan ay nagtatalent o extra pa rin siya. Ilan sa mga na-extrahan niya ay dumaan sa likod ni FPJ, kumakain sa likuran ni Gary Estrada at kung ano-ano pa. Buong araw silang nagsushoot at madalas ay nasa initan pa. Pero sa kabila nito ay nasa 50 to 75 lamang ang kanyang talent fee. Ngunit chinaga niya ito dahil nais talaga niyang maging artista. Ipinagmamalaki niya sa mga kaibigan at pamilya niya kapag siya ay nakakapag-extra para manood ang mga ito. Pelikula ka yung mga kaibigan ko, mga pamilya ko, papanoorin nila yan. Yabang ang lola mo ngayon, nung pinanood nila yung pelikula, sabi nila nasaan ka doon. Sabi ko, oh my god, pumikit ka ba? Kumurap ka ba? Kasi kung kumurap ka hindi mo talaga ako makikita pagka ka lumaon. Sa edad na labing walong taong kulang, ay nag-quit siya sa pagiging extra dahil hindi siya sumisikat. Naisip niyang bumalik na lamang sa bar. Isang gabi habang kasama ang tiyuhin at kapatid ay nasiraan ang kanilang sasakyan na kotse. Dinala ng kanyang tiyuhin ang sasakyan sa pagawaan at siya naman ay niyaya ang kanyang kapatid sa isang bar na tinatawag na Adonis sa May Timog Avenue sa Diliman, Quezon City. Pagpasok ay laking gulat nila na mga lalaki ang empleyado. Tinanong ng kanyang kapatid kay Ines, bakit lalaki ang nasayaw? Bakit sila nakabrief? Hindi din alam ni Ines na isa palang gay bar ang napasok nila, ngunit doon na lamang din sila nanatili habang hinihintay na magawa ang kotse nila. Bigla siyang nilapitan ng isang staff at sinabing nais daw siyang makausap ng kabilang lamesa. And doon si Lito de Guzman, isang talent manager. Nang malaman na talent manager ito ay agad pumayag si Ines. Pinakitaan siya nito ng larawan at kung kaya niya bang gawin. Ito ay mala Demi Moore na pose. Walang saplot pero wala ding makikita. Sa kagustuhang maging artista ay kinagat na ni Ines ang offer at binigyan siya ng screen name na Iana Veneracion hango sa aktor Ian Veneracion. Matapos ang pictorial ay dinala si Ines ng kanyang manager kay direct Joey Gossieng Fiao ng Regal Films at pinapirma agad siya ng kontrata para sa tatlong pelikula. Pinalitan din ang kanyang screen name dahil masyado daw hinango kay Ian Veneracion ang Iana kaya naman ginawa na lamang Ines dahil wala pa nito sa showbiz at pinanatili ang Veneracion. At binigyan ng screen name na Ines Veneracion hango sa pangalan ng aktor na si Ian Veneracion. Tatlong pelikula agad ang kanyang ginawa. Ito at tinatawag na Pito Pito Films. Excited na siyang gumawa ng pelikula. Sinabi niya sa kanyang sarili, Ito na, makakamit ko na. Makakamit ko na ang aking matagal ng pinapangarap kung dati sa tatlong beses na pag -e extra sa pelikula ay 150 pesos lang ang kanyang kikitain sa tatlong pelikula. Ngayon, sa una pa lang niyang pelikula ay 65,000 pesos na agad ang kanyang kinita. 30% dito ay mapupunta sa kanyang manager. Kahit nga daw 50% lang ay okay na sa kanya dahil malaki pa rin ang may uuwi niya. Ngayon ay nakakatulong na siya sa pamilya niya. Kahit ang ama na naging malupit ay hindi niya pinagdamutan. Sa una daw ay parang naiiyak siya kada gagawin ang may na eksena. Naiilang siya dahil ang daming crew at lahat ay nakapokus sa kanya. Iniisip niya kung kailangan ba talagang gawin iyon pero naging mapagprotekta naman daw ang kanyang mga nagiging leading man. Sinabi niya sa kanyang sarili, sige lang para lang sumikat. Makatulong din sa si parents. Sabi kong ganon. Wala eh, Ito yung gusto ko eh. So sabi ko, gawin ko na lang tong stepping stone. Sa ikalawa at ikatlong pelikula ay mas komportable na daw siyang mag-shoot ng kakarampot lamang ang suot. Mga nakarelasyon. Nino Mulac. Si Nino Mulac ay isang sikat na child actor. Tinagurian siyang Child Wonder of the Philippines at hawak niya ang titulo ng highest paid child actor in the history of Philippine cinema. walang taong gulang din si Ines nang maging nobyo niya si Nino Mulac. Ikinuwento ni Ines na noong siya ay labing apat na taong gulang pa lamang ay mayroon siyang notebook at habang nagbababaan ang mga artista ng Das Entertainment ay nagpapirma siya sa mga ito. Isa na doon, si Ninyo Mula. Nang ikinuwento niya kay Ninyo ay sinabi niyang, Bakit hindi mo sinabi sa akin dati? E di sana 14 ka pa lang, tayo na. Kung saan sinagot naman siya ni Ines? Loko-loko ka ba? 14 ako, wala akong ngipid, magugustuhan mo ba ako? Okay ka doon? Nagpapirma nga ako, hindi ka na-attract sa akin eh. Ngayon tatanungin mo ko ng ganyan? Anim na buwan lamang ang itinagal ng kanilang relasyon. Madalas nilang pagtalunan ang pagiging sexy star ni Ines at dahil first love ay talagang iniyakan ni Ines si Nino Mulak. Broken hearted man sa kanyang first love, musbong naman ang karir ni Ines at napasama sa isang soap opera. Number 2, Mon Confiado Si Mon Confiado ay isang multi-awarded actor. Siya din ang pinakamatagal na nakarelasyon ni Ines. Labing dalawang taon ang kanyang tanda kay Ines. Di nagtagal ay tumumlay ang karir ni Ines. Na intriga na wala na mga offer at natigil na din ang kinabibilangang soap opera. Dahil labing walong gulang lang si Ines nang magsimula sa showbiz at walang gabay ng magulang o kahit sinong nakatatanda ay hindi niya naisip mag-ipon o magpundar ng kahit anong business. Hindi niya akalain na mabilis lang maubos ang pera at posible na siya ay mawalan ng project. Madalas siyang nandibre ng mga kaibigan kung saan-saan at gumimik gabi-gabi. Kaya naman, walang ipon o naipundar si Ines nang biglang manamlay ang kanyang career. Bigla din namatay ang kanyang ama, hindi niya masandalan ang pamilya na sa kanya din umaasa at hindi din mahagilap ang mga kaibigan. Dito naman pumasok ang kanyang nobyo na si Mon Confiado. Anya, pag talagang wala ka, no, doon mo talaga malalaman kung sino yung totoong nagmamahal sa'yo. Wala nung time na yon as in hindi ko sila mahagilap. So si Mon nga yung nagsilbing sandigan ko nung time na yon. Pinatira siya ni Mon sa kanyang bahay kahit papaano ay nakakakuha pa rin si Ines na mga show sa probinsya kung saan siya kumikita kahit papaano. Si Mon daw ang nagturo sa kanya kung papaano mag-ipon. Dahil dito ay nagawa niyang makabili ng sasakyan at kondo. Palagi daw pinapalakas ni Mon ang kanyang loob. Ngunit, labis na nabulag sa pag-ibig si Ines. Umiikot lamang ang kanyang mundo kay Mon. At naging sobrang selosa siya. Kapag nakikita niya ang maiinit na eksena ni Mon kasama ang ibang babaeng artista, ay apektado siya at nasasaktan, na alam niyang dapat ay naiintindihan niya at isa din siyang artista. Madalas niyang pag-isipan si Mon na mayroong ibang babae, isang dahilan ng madalas na pag-aaway nila. Anya, masyado kasi siyang gwapo. Ang dami kasing girls na lumalapit sa kanya. Magkaiba din ang gusto nila, gaya na lamang sa pagkain, kung saan mas gusto ni Mon ang Jollibee at si Ines naman ay makdo. Itinanggi naman ni Ines na nakipagrelasyon siya sa iba habang sila pa ni Mon. Ilan sa mga ikinakabit sa pangalan niya ay sinakalookan City Mayor Ray Malonzo, Richard Reynoso, Richard Kwan, Jeffrey Kizon, Mikey Arroyo at Jerry Craval. Hindi nagbunga ng supling ang pagsasama ni Inez at Mon. Noong taong 2006 daw ay mayroon namang nabuo, ngunit hindi ito nabuhay. Matapos ang mahigit sampung taon, nagdesisyon silang maghiwalay, ngunit nanatili pa rin matanik na magkaibigan. Close din si Mon at ang panganay na anak ni Ines na si Princess Kayla. Paminsan-minsan ay nagala si Mon at Kayla nang silang dalawa lang. Daddy Mon pa ang tawag nito sa kanya. Si Mon din ang na-attend sa school activities ni Kayla kapag busy si Ines. Kay Mon din nananatili si Kayla noong nanganak sa ospital si Ines. Hindi mahilig ang bata sa gulay pero napapakain niya ito ng gulay. Sabi ni Mon, sobrang mahal ko ang anak ni Ines. Sabi ko nga, pati buhay ko ito o para sa kanya magkaibigan na lang kami ni Ines at okay kami sobrang okay kami ngayon kaysa noong kami pa lagi kaming nagaaway ngayon sobrang okay dati daw ay ayaw niyang magkaanak dahil pakiramdam niya ay hindi pa siya handa ngunit ngayon ay gusto na niya number 3 Toto Mangudadatu Taong 2010, napabalitang nagde-date si Ines at ang nooy Maguindanao Governor Ismael Toto Mangudadatu. 2011 ay ipinanganak ni Ines ang kanilang panganay na si Princess Kayla. Nag-alok naman daw ng kasal si Toto, ngunit tinanggihan ito ni Ines. Namatay na ang unang asawa ni Toto, ngunit mayroon pang dalawa at si Ines ang magiging pangatlo o pangapat. Nang tanungin si Ines kung bakit hindi nag-work ang kanilang relasyon ay sinabi niyang siguro na fall out of love. Madalas kung mag-uusap sila ay patungkol sa anak na si Kayla. Hindi daw nakakalimot si Toto sa responsibilidad nito bilang ama at nagbibigay ito ng pangangailangan ng anak nila. Number 4. Brian Julius Recto Si Julius ay pamangkin ni Sen. Ralph Recto. Labing apat na toon ang tanda ni Ines sa kasalukuyang karelasyon. Nagsasama na si Ines at Julius sa isang bahay at mayroong isang anak na babae. no so 2021, ipinanganak niya ang kanyang bunso na si Gianna Kyler. Hindi pa sila nagbabalak magpakasal pero hinihiling ni Ines na sana ay si Julius na ang panghabang buhay niya at ayaw na niya ng papalit-palit pa ng partner. Muling pagbangon. Taong 2000 ay na si Ines bilang best supporting actress ng gawad-urian para sa pelikulang Sa Paraiso ni Efren. Nakapundar si Ines ng bahay na mayroong pool sa Greenwoods. Ngunit nang binili niya ang bagong bahay niya taong 2013 ay kumalat ang espekulasyon na magaan pa rin ang pamumuhay nito at nagagawa pa rin bumili ng bagong bahay kahit hindi nagaanong aktibo sa showbiz. Dahilan para kumapapalit kumalat ang balita at espekulasyon na inilalako niya ang kanyang sarili. Tinawanan lamang ito ni in Ines at pinabuloanan ang lahat. Aniya ay lumalaki ang value ng lupa. Kaya ibinenta niya ang bahay sa Greenwoods at binili naman sa kanyang ex-boyfriend na Simon Confiado ang kasalukuyan niyang bahay sa halagang 12 million pesos. Kaysa naman daw ibenta niya ito ng mas mura sa iba ay kay Ines na lamang niya ito ibinenta. Hanggang dito na lang. Ikaw, anong masasabi mo sa kasaysayan ni Ines Veneracion? I-comment lamang ang iyong opinion sa ibaba. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click na rin ang notification bell.